Ito guys, magre-review tayo na mabilis lang. Swiss Miss versus Goya. Ang sinasabi ng Goya, instant powdered chocolate drink. Sinasabi ng Swiss Miss, milk chocolate, hot cocoa mix. No? So, hot cocoa mix. So, hot water. Tikman natin. Okay, unahin natin tong Goya. 28 grams siya. 28 grams. Nagsasawa na ba kayo sa ganitong review, guys? Ha? Wow, wow. Kaya lang may asukal na naman. Yan, yung puti-puti na yan na crystals. Asukal. Yung Goya, amoy kakao, ah. Swiss Miss. Made from premium imported ingredients. Wow, imported nga naman. Ito, 26 grams. Mas konti. Mas malaki yung pakete, pero mas konting laman. Meron din siyang asukal, pero mas marami yung isa kanina. Light brown tsaka dark brown. Dark brown tong Goya sa kaliwa, tapos lighter brown yung sa Swiss Miss. At water muna natin ilagay, guys, ha? Kasi hot naman ang sabi dito sa Swiss Miss, eh. Ito yung Swiss Miss naman. Para sa mainit na tubig lang daw. Tignan natin. Sobrang madilim yun sa Goya. Hindi ko na ita top view, pero sobrang madilim. Dark na dark. Itong Swiss Miss, light na light. Swiss Miss to, Goya to. Dark na dark. Oh guys, inom tayo. Tanghaling tapat ng mainit na tsokolate. Masarap yung Goya, ha? Ang rich ng Goya. Maglalagay pa ako ng tubig nito sa Goya. Ang rich. Hindi lang sa kulay, pati sa mas malapot. Mas malapot. Ito namang Swiss Miss. Masarap ang Swiss Miss, ha? Wow. Lagyan ko pa, ha? Lumabnaw na tong Swiss Miss. Mas ma-chocolate pa rin to. Alam naman natin yung lasa ng Swiss Miss, di ba? Dati, di ba, yung sachet nito na yung mga galing sa package, yung nasa kulay puti. Puti na mas malalaki. Na parang paper na, eh. Paper sachet na yun, eh. Puti, di ba? Tapos may marshmallows yun. Puti tsaka light blue. Hindi ganito. Parang masarap. Mas masulit nga lang to. Mas madami. Kung ang gusto ninyong mas milk chocolatey, Swiss Miss. Kung gusto ninyong chocolate na wala gaanong, hindi gaanong magatas, ito. Sabi ng Swiss Miss, hot cocoa mix siya, no? Hot cocoa mix, no? Hot cocoa mix. So may pagkakakao dapat yung lasa nito. Pero mas may kakawan dating sa akin itong chocolate ng, ano, ng Goya. Magbubukas ulit ako, tapos maglalagay ako ng cold water. Ito, Swiss Miss. Isipin niyo yung sakripisyong ginagawa ko para sa inyo. Ganun ko kayo kalab. Goya. Isipin niyo. Apat na sachet ininom ko. Diba? Ano naman yan? August na August. Wala nang abs-abs. Ito, nilagyan ko na malamig na tubig. Tingnan natin ngayon kung paano siya magko-compare. Tikman natin na unahin ko tong Swiss Miss. Ma-bear brand to. Mas ma-bear brand to. Goya. Mamilo nga to. Ma-bear brand, mamilo. Milo ang kulay. May pagka-milo ang lasa. Pagka lang, ha. Itong Goya. Swiss Miss. Mas magatas, mas ma-chocolate. Ito may konting paet. Ito talaga milk chocolate na milk chocolate. So, depende sa mood. Yung pait naman ito, hindi yung kasing pait ng Nutri-Up ng Milo. Gitna ng Nutri-Up tsaka yung Milo na original. So, mild yung pait nito. So, type ko din to. Sa lasa, depende sa mood. Sa lasa, depende sa mood. Kala ko rin nung unang-una naman dahil mas alam ko naman na mas social to, di ba? Swiss Miss, ito natatandaan ko sa package, eh, na pinapadala sa amin ng mga lola namin dati. May marshmallows na matitigas. Screenshot nyo, mabilis lang. Fat calories, ang gusto ko sa Goya, nilagay nila. 8. Itong Swiss Miss, hindi nila nilagay. Oh. So, nilagay ko, not printed. Total fat, guys. Doble ng isa-isa. 1 gram to. Ito, 2 grams. Saturated fat, doble. 1 gram to, 2 grams to. E, cholesterol. Lamang na lamang itong Goya. Ang Swiss Miss, zero. Pero guys, ito sa pinaka-importante para sa akin pag iinom kayo. Yung asin, sodium. Tingnan nyo naman yung sodium, oh. 75 milligrams itong Goya. 170 milligrams itong Swiss Miss. Talo na yan para sa akin. Dito palang talo na yan. Mag-Goya na ako.
Ang laki niyan. Halos 100 milligrams na asin sa isang baso. Mas konti na nga sila sa serving eh. Grabe yung asin. Fiber, tingnan nyo. Mag-goya na kayo. May fiber siya oh. 3 grams. Ito 1 gram lang. Okay, sugar. Patas na halos. Kaya kayo busog dahil sa protina. Times 4. 400%, di ba? 4 grams, 1 gram. Panalo ang goya. Ang laki. 4 grams, 1 gram. Tingnan natin ang what you call this presyo. Mabilis lang to. Goya, 10 piso lang to. Mas maraming laman, 10 piso lang. 28 grams. 35 centavos kada gramo. Itong Swiss Miss, 14 pesos. Ang mahal. 14 pesos, tapos mas konti laman. 26 grams lang. 35 centavos per gram ang Goya. 53 centavos per gram ang Swiss Miss. If I'm not mistaken, Nido level na. Alin level, di ba? Mga 50 centimos. Mahal. So, ano pipiliin niyo sa dalawa? Goya na kayo. 35 centavos, 53. Sa lasa, depende sa mood. Siguro magsu-Swiss Miss ako kasi diba ma-milk chocolate ako. Pero may mood ako na gusto ko na parang chocolate bar. Ito, hindi bargas yung pagkapait niya. Kunwari, 100 milliliters yung tubig na gagamitin ko. Ito, pwedeng 125 milliliters, may lasa pa. Ganyan. So, may extra na 1/4 ka pwedeng mainom dito na tubig. Na tsokolate. Dito. Pagdating sa nutrition, na-explain ko na sa inyo, taob ng Goya to, Swiss Miss. Pagdating sa protina, kailangan natin ng protina. Saan ka nakakita ng chocolate drink na 4 grams? Ganito, may 4 grams ka na ng ano? May 4 grams ka na. Parang nagbukas ka ng kalahating sardinas. Malit na sardinas, di ba? Parang nag-ulam ka na. Bibihira yon guys, ha? Yung may protina na sa chocolate. I-compare ninyo dun sa previous kong mga ni-review. Tingnan niyo yung per serving size. May mga newcomers pala, no? Hindi ko alam, ha? Pero sa akin, newcomer to. Ngayon ko lang nakita to. Ang alam lang natin ito, di ba? Yung Goya. Goya ng mga tsokolate, chocolate bars. Yan ang kagandahan sa ginagawa natin. Talaga nakikilatis natin, di ba? 10 piso yung isa, 14 pesos yung isa. Tapos ganun pala yung nutrition na makukuha mo. San ka pa? Di? Mag-goya ka na. Goya everyday, approved kay Kuya Dits. Eto si Kuya Dito nagsasabing basta na sa budget, let's review it. Love me, hate me, but never forget me.